ano na, please balitaan niyo ako tungkol kay Catherine. Asan na siya? Gusto ko siya makausap dito. Trending at usap-usapan ngayon sa social media ang video na ito, kung saan makikita ang magkakaibigang Daniel Padilla habang ka-group chat ang mga kaibigang sila Khalil Ramos at Patrick Sugi. Bagamat hindi klaro ay mapapansin sa pagsasalita ni Daniel na tila nakainom ito at lasing na habang nasa loob ng kanyang sasakyan. Mapapansin din na makailang beses pinaulit-ulit banggitin ni DJ ang pangalan ni Catherine Bernardo at pilit niya itong hinahanap. Panoorin ang video. Si Catherine, ayaw bang sumali dito? Si Ariel tsaka si Catherine sali natin. Tawagan niyo lang si Catherine. Or i-flood nyo na lang si Catherine, sabihin nyo sali siya sa ano. Hindi, walang sasali, sila Ria. Sila Ria, nasan si Ria, nasan si Catherine, nasan si Ariel, ano ba? Tulog. Halika na, sumali ka na sa si ano nga si Nano, favorite namin ni Catherine yun Yun, The Girl From Nowhere. Ngayon, K-drama si Catherine na yun. Ako okay na ako sa K-drama. Anime na lang ako. Ayaw ba sumali ng mga women, ng mga babae, sila Catherine? Ayaw ba nila sumali? Kaya nanonood sila. Baka, Kat, sali na kayo kung gusto nyo. Para learning piano, si Catherine nagpa-piano siya. Nagpa-piano si Catherine ngayon. Galing niya. Totoo? Ako, Nice. tumutugtog Gusto ako, kong di ba? gawin yun. Si Catherine natuto siya sa, sa cellphone, may app. Pare, yun, notes. Ang hirap nun, ha? Well, may ganun talaga mga utak, Well, she's a genius sa sarili niyang paraan. Kaya di in love ka na naman yan. In love ako, ewan ko, or nagpapasikat lang sa akin, di ko alam. Hindi, magja-jam kami, tutug si Lexine yung kakanta, ako magbe-bass, si Catherine magpa-piano. Yun, no? Anyway, please balitaan niyo ako tungkol kay Catherine. Asan na siya? Gusto ko siya makausap dito. Kahit walang ayos yun, napakaganda ng babae na yun, hindi niya kailangan mag-ayos. Ano sabi ni Ariel tsaka ni Catherine? Asan na ba si Catherine? Kasi dapat kami nag-uusap ng ganito. Asan na si Catherine? Feeling ko nagagalit. Uy, hindi nag-stop kahit 40 minutes na. Si Catherine. Di ba tulog na? Baka may ginagawa. Or baka tulog na matawagan gamit ko yung telepono ko. Paano kayang gagawin ko? Baka mayari ako.